Welcome back mga kalinya, Chris Ampere po, muling nagbabalik para sa ating electrical tutorial channel. This time po, pag-aaralan naman natin kung paano mag-wiring ng stop, start jog, reverse forward, motor control. So sa mga bago po, please consider subscribing po and hit the notification bell button para palagi po tayong updated sa mga bagong videos. Sisikapin po ng inyong lingkod, napalagi palagi po makapag-upload para tuloy-tuloy ang ating pag-aaral. Pakihit na rin po ang, ang like and, and share this channel para malaman po ng marami. So, umpisahan na po natin ang ating pag-aaral mga kalinya. Bago po tayo tumuloy sa ating pag pag-aralan po muna natin ang ating control diagram. So, ito po ang ating stop push button, ito po ang ating start, ito po ang ating jog. So once na pinress po natin ang ating start push button, mag-energize po ang ating withholding contacts na diretso po sa A1. So ang forward contactor po at reverse contactor po natin, naka ang ating withholding contacts. So hindi po naman sila sabay mag-activate kasi po by our selector switch, kung saan lang po naka nakaset ang ating selector switch so yun lang po mag-energize kasi yun lang po magkakaroon ng ating neutral light from our overload relay so ang ating pong uh, relay is naka parallel ang A1 nya sa any of the contactor so once na nag-energize ng start or jag ang forward contactor sasabay po ang ating relay so ang neutral po nya ay diretso po sa neutral line hindi po siya dumaan sa ating overload relay. So, kung naman tayo pupunta dito sa sa reverse sa contactor, so once na i-fresh natin ng start, so ang reverse contactor lang din po ang mag -e energize kasi wala pong supply ng neutral line ang ating forward contactor. Ganon din po, may kisabay din ang ating relay for our indication for stop and start jog once na nag-activate ang any of the forward or reverse contactor. So, tuloy na po natin mga kalinya ang ating pagwawiring. Umpusan po natin ang ating pagwawiring sa ating mga push button. So, according po sa ating drawing, ang one terminal ng ating stop push button ay pupunta sa ating line terminals. So, dun po sa may ating terminal block ang two terminals ng ating uh, start push button ay pupunta sa ating three terminal ng uh, start push button. At ang three terminal ay kasama niya ang one terminal ng ating uh, jog push button and then nakasama rin sa kanya ayon sa ating drawing ang three terminal ng ating jog push button. Ang two terminal ng ating uh, jog uh, push button ay pupunta sa ating uh, auxiliary with holding contacts. So nilagay ko po siyang kulay blue kasi po this is on the side of uh, hindi aso ah, sorry po hindi po siya doon sa side ng ating uh, A1 na uh, terminals ng ating contactor. So ang port terminals ng ating uh, start push button at port terminals ng ating uh, jack push button ginawa ko po siyang red so naka-bridge po siya ito po yung sa side ng pupunta sa malapit sa A1 kaya pinag-iba ko po yung kulay para hindi po tayo malito so nilagyan ko na rin po ng ating mga neutral lines ang ating mga indication lights so wala pa po, po yung mga wires niya papunta sa mga contacts according to our drawing So, wala pa rin po yung main na neutral niya, which is gagawin natin mamaya. So, umpisaan na natin ang ating pag-wiring mga kalinya. From our 1 terminal of our stop push button, dadalhin natin siya sa line terminal block. So, pasok lang natin mga kalinya. So, ayan. Nakarating na ang ating uh, terminal 1, ng ating stop push button sa ating line terminal block isusunod e naman natin ang wire nito na tulad nga ng sinabi ko kanina na pupunta sa ating auxiliary with holding contacts na nasa kabilang side ng ating uh, A1 so pasok natin mga kalinya so dito po siya pupunta sa side na ito ng ating contactor. So, hihigpitan, hihig, sorry, hihigpitan na po natin ang isang wire na papunta sa ating withholding contacts. Isusunod naman natin ang wire na galing sa port terminals ng ating start at jack push button pupunta sa kabilang side ng ating uh, withholding contacts. So, sa kabila po nito, dito po sa side nito. So, pasok lang po natin mga kalinya ang ating wire. So, papasok na po natin dito at ilalagay natin sa kabilang terminal ng ating lead contacts. So, ito po, ihikpitan na natin. So, isasabay ko na rin po pala ang wire niya papunta sa A1 terminal ng ating forward contactor. So, ito po siya. So, papasok lang po natin dito kasi mamaya meron pa tayong isas dito. So, dyan po muna siya. Ayon po sa ating control circuit, ang withholding contacts ng forward contactor at reverse contactor ay nakaparallel parallel lang po lamang. So, ang gagawin natin ngayon, From forward contactor to reverse contactor, ipa ipaparallel natin ang lines na mga ito. So gawin na po natin mga kalinya. Lalagay na po natin ang parallel ng dalawang uh, withholding contacts ng forward contactor papunta sa ating uh, reverse contactor. So isukot lang po natin yung wire. Hihipitan na po natin ang mga auxiliary contact na nakaparallel papunta sa forward at reverse contactor. So, sa kabila naman tayo ngayon. So, ipapasok na po natin ang wire ng isang side ng ating with holding contacts papunta sa connection po ng forward at reverse contactor. So, nakaparallel lang po ang ating with holding contact. So, dito na po natin lalagay sa A1 kasi ito at ito ay isa rin lang naman po. Ito na po natin. Ngayon, ito pong isa, sorry, mali ng pasok. Pupunta dito sa kabilang, ay tama ho pala. So, pupunta sa kabilang auxiliary contact ihigpitan na po natin ang wire na ito at yung isa pong wire ay pupunta po sa ating A1 ng reverse contactor papunta sa A1 ng ating relay so ihigpitan na rin po natin ang A1 ng ating a uh, reverse contactor So, meron po siyang kasamang isang wire. So, tulad nga po nang nasabi ko sa ating pagpapaliwanag ng ating uh, control circuit, alinman sa dalawa ang mag-energize, makikisabay po ang ating relay para sa kanyang uh, siya ang magpapangsyon ng uh, control ng ating indication for stop and for start or jog po. So, papa, dito na lang po natin padaanin. Papunta sa A1 ng ating relay. So, balatan lang, lang po natin ang ating wire papunta sa ating relay. Okay. So, i-connect natin ang wire na yan galing sa A1 ng reverse contactor at forward contactor papunta sa A1 ng ating uh, relay. So, ayan no? may fit na po ang A1 terminal ng lahat ng mga contactors at ng ating relay. Ayon po sa ating drawing, nagawa na po natin ang lahat ng mga connection ng ating push button. Nagawa na rin po natin ang parallel ng mga uh, withholding contacts ng ating forward contactor at reverse contactor. Nakarating na po tayo hanggang sa part na ito. Nalagyan na natin ng mga A1 ang forward contactor, ang reverse contactor at ang A1 ng ating relay. So, ang kulang na lang po natin ay from our neutral, pupunta tayo sa isang uh, point, isang uh, side ng ating overload relay. And after our overload relay, pupunta tayo sa ating selector switch. From our selector, selector switch, pupunta po tayo sa A2 terminals ng forward contactor. Pero, dadaan siya sa normally closed contact ng ating reverse contactor as our interlocking ganun din po ang sa reverse contactor pupunta siya from our selector switch dadaan siya sa normally close contact ng ating forward contactor bago makarating ng A2 so once na mag energize ang ating forward contactor mag open po ang ang uh, kontrol ang circuito na ito ang contact na ito na yan. So once po na mag-energize ang ating forward contactor, mag-o-open po ito. So, hindi po pwedeng ma-activate ang ating reverse contactor. Ganun din po, once na nag-energize ang ating reverse contactor, mag open po ang contact nito from reverse contactor, hindi po mag-energize -e ang ating forward contactor. So, yan po ang ating interlocking safety sa ating drawing. And then, ang ating relay, nakarekta po siya from our neutral line. Hindi po siya dumaan sa overload relay nang ating uh, ng ating overload. So, diretso po siya sa ating neutral line. So, unahin na po natin ang part na ito. Higitan na po natin mga kalinya ng neutral line. Ang ating A2 terminal, uh, so, uh, terminal ng ating relay. So, lang po natin. Mahigpit na po ang ating A2 terminal ng ating relay which is pupunta po dito sa ating neutral. So, papasok lang po natin mga kalinya. So, ayan po. Papasok so, na ang ating neutral line papunta sa galing sa ating A2 terminal ng relay. So, ipitan lang po natin. Isusunod po natin ay ang from neutral line papunta po sa ating normally close contact ng ating uh, overload relay So, ito po ang pupunta sa neutral at ito naman pong part nito ang pupunta sa ating selector switch for reverse and forward selection po. So, gawin na po natin to mga kalinya. kita na po natin ang papunta sa ating overload relay papunta sa ating neutral. Papasok ko lang po. Pasok natin dito. para makarating sa ating neutral terminal block. So, ito na po yung wire na galing sa ating overload relay. Hinihigpitan, hihigpitan lang po natin. Ang susunod po natin ay hihigpitan ko na po ang wire na ito na pupunta sa ating uh, selector switch for forward and reverse. Eh, sorry, reverse selection. So, ikakabit na po natin ang wire galing sa ating overload relay papunta sa ating selector switch na magsisilbing common line ng ating selector switch. So, may So, lang po natin. So, inalis ko po muna siya para hindi mo mahirap sa pag -ihigpit. Ngayon ito po maiikbit na po yung ating common terminal galing sa ating overload relay common terminal ng ating selector switch. Ngayon, ang gagawin po natin from our forward uh, selector switch, pupunta po tayo dito po tayo pupunta sa NC terminal ng reverse contactor. Lalabas po tayo dito bago po tayo pupunta sa A2 terminal ng ating forward contactor. Yun nga pong sinasabi ko na interlocking niya. So gagawin na po natin mga kalinya. Lalagay ko na po ang wire na pupunta sa normally close contact ng reverse contactor na siya namang pupunta sa A2 terminal ng ating forward contactor. Papasok ko lang po. So, ipitan mo po natin. Yan po ay NC terminal. Normally, contact po pala. Ito po yung kabilang side ng ating NC term, uh, contact, normally close contact ng ating reverse contactor na siya namang pupunta sa A2 terminal ng ating forward contactor. So itong pong part na to hindi na po natin ipapasok sa cable uh, sa cable trunking para makita po ninyo ang interlocking ng dalawa. So ayan po. Tapos na tayo sa forward contactor natin. So, dito naman tayo ngayon sa reverse contactor. Lalagay na po natin ang ating wire ng reverse selection sa ating selector switch. So, ayan po, ikpitan lang po natin. Ito po ay dadaan tulad nga po ng sinabi ko sa normally close contact ng forward contactor papunta sa A2 terminal ng ating reverse contactor. So, kung mapapansin nyo po, parehas pong normally open ang auxiliary contact ng ating contactor na to. So gagamit po tayo ng auxiliary contact block para magkaroon tayo ng isang normally closed contact. So kung ang contactor nyo naman ay may normally closed contact so hindi na natin kailangan gumamit. So sa akin ho kasi magkaiba ho yung aking contactor. So isang normally closed, normally open dito sa reverse dito naman, ho, parehas normally offence. So, gagamit po tayo ng auxiliary contact block para magkaroon tayo ng interlocking ng ating mga kontaktor. So, ilalagay ko na po ang ating auxiliary contact block. So, pa once na mag-energize siya, kasama po siya na bababa o magko-contact, mag -chings, magkakaroon ng change of normal state of its contact pagka nag-energize ang ating kontaktor. Lalagay ko na po sa NC terminal ng ating auxiliary contact block ang galing sa ating selector switch for reverse sa uh, contactor. Ngayon, pagkagaling po dito tulad ng sa si reverse, ito pong side neto pupunta sa A2 terminal ng ating reverse contactor. Ngayon, nakalabas na ang ating uh, wire galing po dito papunta dito sa dumansya sa NC. sa so, tulad po ng sa kabila, hindi ko na po pinadaan sa trunking para makita po natin ang, ma, ng, ang ating interlocking. So, ito po, pupunta ngayon siya sa A2 terminal ng ating reverse contactor. So, higpitan ko lang po mga kalinya. So, ngayon po, tapos na tayo sa main control circuit ng ating ginagawang stop-start jog Uh, with reverse forward motor control. So, tapos na po tayo sa first part. Ang susunod po naman natin ay ang ating mga indication bago natin i-terminate naman ang supply ng ating induction motor. Indication lights naman tayo mga kalinya. So, ayon po sa ating drawing, ang ating stop indication ay manggagaling sa normally close contact ng ating relay. At ang start jog ay manggagaling sa normally open contact ng ating relay. Ang trip ay manggagaling sa normally closed contact ng overload relay at ang power on ay nakadiretso po from our supply from line to neutral po. So, umpisahan na po natin. Unahin natin ang start at start jog uh, indication light. So, dito po yan sa relay. So, tara po mga kalinya lalagyan natin ng common line ang ating relay para magkaroon ng supply ang ating normally closed at normally open contact. So, susunod lang po natin ng wire sa ating cable trunking. So, ito nga po pala ang ating common. Ito po ang ating normally open at ito po ang normally closed. Sa kabila po, another sides of ano po yan, of groupings of contact. So, hindi po magka, ah uh, hindi po connected ang common nito sa common nito. So ilalagay po natin dito sa kabilang side yung ating common. So ayan na, nahigpitan ko na po ang ating common sa ating relay. So dadalin po natin siya dito sa ating pong terminal block for line ter for line supply po. Ito na po ang wire ng ating uh, common uh, supply ng ating pong relay. So ilalagay po natin siya sa ating terminal block for line supply. So, kakabit ko lang po mga kalinya. So, eto na po siya. Hihigpitan po natin. Ang susunod po natin gagawin ay eto po ang ating indication for power on, for stop, for start jack, at ito po for trip. So, ito pong una, itong stop ay ating ipapasok ang wire para po makarating dito sa ating uh, relay sa normally close contact nya so pasok po na papasok ko lang po so dito natin palalabasin ang ating wire para makarating sa ating normally close contact so ilalagay lang po natin mga kalinya So, nakakabit na ang ating wire galing sa stop indication. Ang isusunod po natin ay ang ating sa start. So, ito po yan. So, ipapasok ulit natin ang wire at papaparatingin natin sa ating relay sa normally open contact nya. So, ihilahin natin, palalabasin natin dito, siya nating ilalagay ngayon sa normally open contact ng ating relay. So, hihigpitan lang natin mga kalinya. So, mahigpit na siya. Ito namang sa power on, eh, once na inon natin ang circuit breaker, so wala siyang dinaan ng mga release or contacts, so dediretso po natin ang line niya papunta sa ating terminal block So, susuot ko na po ang wire sa trunking at palalabasin palalabasin natin sa terminal block ng line terminal ng ating supply. So, ito na po yung wire ating i-coconnect line terminals. So, i-coconnect lang po natin. Ipitan lang po natin mga kalinya. So, ang natitira na lang po natin ay ang ating indication for trip. Ito po ang sa ating trip indication lights. So, ito po para natin dito sa so, may overload relay po natin sa so, normally uh, open contact nya so eto po siya so susuot ko lang po ang wire dito po natin siya ilalagay or kahit dito so pasok ko lang po mga kalinya ang ating wire galing sa trip indication light so eto na po yung ating wire galing sa indication light ilalagay po natin sa terminal na ito so lang po natin. So ilalagay ko na po ang wire galing po sa indication light natin mga kalinya. So ang kulang cool na lang po natin sa pag-wiring ng ating control circuit ay ang line na magsusupply sa ating indication light at mga neutral ng ating indication light. So ready ko lang po itong wire naman po ito ang magbibigay ng supply sa ating indication light so ito po ay galing po sa ating uh, terminal block ng line line terminals natin so ikpitan lang natin ngayon i-coconnect natin to sa ating uh, line terminal sa terminal block So pinadaan ko na po sa cable trunking ang mga ang wire galing po sa ating uh, trip indication ng overload. So ito na po siya. Uh, Ihihipitan lang natin, lang natin sa ating cable trip uh, cable trunking. So higpitan na po natin. So sakto lang yung ating uh, terminal block para sa line terminals. Ang natitira na lang natin ay ang ating neutral line ng mga indication papunta sa neutral terminal block. So, ipitan na natin ang ating um, neutral line na nag-connect sa lahat na nag-connect sa lahat ng ating indication lights na siyang pupunta sa ating neutral terminal block. Okay, na sya. siya. So, papasok natin sa trunking. So, pasok lang natin dito para makarating tayo sa ating neutral terminal block. So, balatan lang natin. And then, sakto lang din ulit ang ating neutral terminal block. So, ayan po. Connect na natin mga kalinya. So, tapos na ang ating pag-wiring sa main control ng ating kinagawang start, a uh, stop, start jog with reverse forward. So, ang gagawin naman po natin ay tatakpan natin ang ating mga cable trunking. I-energize ang ating control circuit at bago natin takpan ang ating uh, mga cable trunking. So check lang po natin kung meron tayong uh, shorted circuit. So lagay natin sa forward. I-fresh natin ang ating button. So ang start button. So ayan may nare-read siyang uh, 552 ohms so sa jag. so okay hindi rin siya shorted na read din niya yung resistance na yon so dito naman tayo sa reverse so wala tayong shorted na -re read niya talaga yung uh, coil resistance ng ating magnetic contactor so sa jug ganito rin po so pwede na nating i-energize ang ating control circuit at takpan ang ating cable trunking i-on ko lang po ang ating uh, circuit breaker for control circuit. So, kung makikita nyo, nakatrip siya kasi nakatrip ang ating uh, thermomagnetic circuit breaker. So, i-reset -re natin. Dapat mawala ang trip. So, nawala ang trip. Ilagay natin sa forward. So, i-press natin ang start. So, nawala ang stop. Nakapower on. Nag Nagkaroon siya ng... Uh, start uh, indication. So, i-jag natin. So, ayan, naglalaro siya sa jag. So, ilagay naman natin siya sa reverse. So, i-start natin. So, yung kabilang contactor, ito reverse contactor. Ngayon, i-stop natin. So, nag-stop. So, i-jag natin. So, nag-jag-jag. So, pwede na natin lagyan siya ngayon ng ating Uh, induction motor. So lalagay lang po natin ang power connection ng ating induction motor at atin pong uh, itatry kung ano ang mayiging uh, resulta ng ating ginawang pag wiring mga kalinya. So ayan mga kalinya, nalagay ko na po ang ating 3 phase supply ng ating induction motor. So kung mapapansin nyo po dito from line 1, red, yellow, blue so pagdating ho dito sa kabila sa reverse contactor hindi po ako dito nag-reversing ng polarity ng, at, ng pacing natin. So, ginawa ko pa rin siyang red, yellow, and blue. So, dito po ako nag-reverse. So, nasa sa inyo po kung sa inyo po gusto kung saan kayo mas nakakaluwag o mas komportable. So, pagdating po dito, yung ating red napunta sa line 3, yung ating yellow as in the same pa rin siya sa line 2, at yung ating uh, blue facing which is line 3 napunta sa Uh, line 1 terminal ng ating uh, contactor. So, eto siya. Naging red siya dito. Yellow, the same. So, naging blue siya dito. So, pagka nag-reverse siya, so, magpapalit ang facing or polarity. So, magre-reverse uh, rotation ang ating motor. So, kunan naman natin ngayon ng supply voltage ang ating circuit breaker. On natin ang ating circuit breaker. So, kunan natin ng supply voltage kung ilan ba meron. 396 line 1 and line 2 397 9.8 line 1 and line 3 and then line 2 and line 3 394.6 9.7 So almost balanced po wala akong problema yung ganung kalit lang na difference about 2 2 volts So ngayon i-energize na natin ang ating induction motor So, eto na tayo mga kalinya. Tingnan po natin kung tama ang ating ginawa. So, eto na po tayo mga kalinya. I-on ko na po ang ating circuit breaker for our control circuit. So, naka power on, naka stop and naka trip. So, i-reset ko po or i-on natin ang ating thermomagnetic circuit breaker. Dapat po ang ating trip indication light. So, ayan na po. Naka-on na po siya. So, ngayon, itatry naman po natin ngayon siya in forward rotation. So, i-jog, uh, start natin. So, ayan po. Stop natin. So, ating i-jog. So, ayan po. Nag-jog siya in forward rotation. So, ilalagay po natin siya ngayon sa reverse rotation naman mga kalinya. So, ating start sa dapat mag-reverse So ayan, kita nyo po, pakaliwa ngayon ang kanyang ikot. So ijajag natin siya ng reverse. So tama po ang ating ginawang pag-wiring ng ating ginawang stop start jug with reverse forward motor control mga kalinya. Titin natin mga kalinya. So nasa forward rotation po tayo. So start po natin ng ating motor i po natin. So, tama po ang ating ginawa. I-start ulit natin. I-stop naman natin. Dalin naman natin siya mga kalinya sa reverse rotation. So, I stop natin. So, ayan po. Kita niyo po. Umikot siya ang pakaliwa. So, i-jog natin. I-start natin. I stop natin mga kalinya. I Start natin in a forward rotation ulit. So, tama po ang ating ginawang pag-wiring. Mga kalimnya, at please don't forget to subscribe po sa mga bago po. Please consider subscribing po and hit the notification bell button para palagi po tayong updated sa mga bagong videos. Sisikapin po ng inyong lingkod na palagi po makapag-upload para tuloy-tuloy po ang ating pag-aaral. Pakihit na rin po ang like and share kung nagugustuhan nyo po ang mga ganitong klaseng videos. Hanggang sa muli mga kalinya. See you and God bless po. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you po mga kalinya. Maraming salamat po.